So yan mga katropa. Ito naman. Si Miss Kay naman ang idadala natin sa entablado. Let's go. Miss Kay pa shout out naman sa Rara's Vlog. Ha! Charot lang. Shout out kasi. Charot lang. Ganun yung shout out. Let's go. Hintayin nyo na kami dyan. Nandiyan kami. Bye-bye. See you. Mga katropa, nagmumutong na lang kaming sumundo ng artista. Nasa likod namin si Kay. Kay Brosas. Papunta na kami sa stage kasi nga po ang hirap sumingit-singit pag yung sasakyan pa yung gamit. Singit-singit! Singit-singit! Ciao yung mga katropa ng Rara's Vlog. Let's go! Sa likod, di ba? Oo. Napreskohan din ako. Yeah. Naakyat natin si Kay Brosas muna kay Mayor tsaka kay Mayora. Mayor Alex, kay Vice Mayor Glenda, bago natin itadala sa stage. See you. Tara po kami kay Mayor. Dito po. Diyan po ba si Mayor? Opo. Let's go. Kay Brosas. Oh, Miss Kay, si Vice Mayor po. Hello po. Protocol po ni Miss Kay kay Vice Mayor. Sa aming ati Vice Mayor. Yan. Wala pa. Oh, di ba? Malit na ba? 1, 2. Maraming salamat, of course, Mayor Alex Romano, maraming salamat po. Palakpakan naman natin si Mayor and of course ang ating napakaganda, napakabait, super down to earth nating Vice Mayor Glenda P. Romano. Thank you very much once again. Sa lahat ng FC members, kay Ma'am Joy, Checo Lopez, and Mara Marzan of Triple M Productions, maraming pong salamat. Once again, ako po si Don Pan. Ako po si Ai. Happy Fiesta Lupay! Thank you! Kuya Sunny, go na agad. Alright, and I am the home once again for the fun with the best first. Yeah, nakita ko. Ang sarap pumaw.